Magandang hapon po sa ating lahat. Alamin natin ang magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Thursday, July 13, 2023 at sa mga susunod na araw. Sa kasalukuyan po, yung binabantayan natin na low pressure area ay huling namataan sa layong 90 kilometers east-northeast po yan ng Infanta Quezon. At sa ngayon po patuloy pa rin umiiral ang southwest monsoon o hanging habagat na nakakaapekto naman sa southern Luzon, Visayas as well as sa Mindanao. So makikita po natin sa ating satellite image, may mga kaulapan po tayo nakakaapekto sa malaking bahagi ng ating bansa. So asahan po natin magiging maulan mamayang gabi hanggang bukas ng umaga po yan sa malaking bahagi ng ating kapuluan. Liban na lamang sa Davao Region as well as sa Caraga area. So for Caraga and Davao Region, may maaliwalas po yung ating panahon although hindi pa rin inaalis yung mga tsansa ng mga isolated na mga pag-ulan pagdating sa hapon o sa gabi. Meanwhile, itong binabantayan natin na low pressure area ay mataas yung tsansa na ito ay magiging isang ganap na bagyo. So continuous monitoring pa rin po tayo at mag-antabay sa mga updates na ilalabas ng Pag-asa sa mga susunod na araw. Sa magiging panahon naman bukas dito sa Luzon, magpapatuloy pa rin yung epekto ng low pressure area as well as nitong southwest monsoon o hanging habagat na magdadala naman ng mga pag-ulan, particularly sa malaking bahagi po ng Luzon. So asahan po natin yung posibilidad ng mga pagbaha o mga landslides na dulot ng mga malawakang pag-ulan, kaya iba yung pag-iingat po sa ating mga kababayan. Meanwhile, dahil inaasahan natin magiging maulap ang ating papuwirin bukas maghapon, ay makakaranas po tayo ng medyo mababa na mga temperatura sa ilang piling syudad sa Luzon area. So for Lawag, inaasahan maglalaro mula 25 to 30 degrees Celsius. Sa Tugigaraw, maximum temperatures ay posibleng umabot ng 28 degrees Celsius. Sa Baguio City, 17 to 21, Legazpi City naman 24 to 30 degrees Celsius. For Tagaytay, 22 to 27 degrees Celsius. Maximum temperatures for Kalayaan Islands as well as Puerto Princesa maglalaro mula 28 to 29 degrees Celsius. At temperatura naman na mararanasan sa Metro Manila maglalaro mula 24 to 29 degrees Celsius. Sa magiging panahon naman dito sa Kabisayaan as well as sa Mindanao dahil sa patuloy na epekto ng hanging habagat, malaking bahagi ng Visayas makakaranas pa rin ng mga pag-ulan as well as sa western section ng Mindanao. So asahan po natin particularly dyan sa Zamboanga Peninsula, ilang bahagi ng Bangsamoro as well as sa Soc-Sargent makakaranas pa rin tayo ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Meanwhile, for the rest of Mindanao, generally fair weather conditions po tayo or improving weather conditions po tayo although meron pa rin tayong mga tsansa ng mga isolated mga pag-ulan pagdating sa hapon o sa gabi. Sa temperatura naman dito sa Iloilo, maglalaro mula 25 to 30 degrees Celsius. Sa Cebu City, 25 to 29 at sa Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius. Meanwhile, temperatura sa Zamboanga, maglalaro mula 24 to 30 degrees Celsius, 25 to 32 sa Cagayan de Oro at sa Davao naman, 24 to 31 degrees Celsius. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, banayad hanggang sa katamtaman ang mga pag-alon ng ating mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa at wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa anumang baybayin ng ating kapuluan although pinag-iingat pa rin yung mga plano pumalaot dahil posible pa rin ang mga offshore thunderstorms o mga masasamang panahon sa karagatan.